siya agawin si kayo namin. Kudya kami at Kokomo Food Park. Kaya imbitahan mi kayo. Ya ola dyan, buwan na tayo. Alright, sharp. Waddan kayo natan, wadya kami mo. One tay, one na tayo. So guys, nandito po tayo ngayon para ikampanya po ulit si Councilor Banong Bilisang. Numero 14, apata, kumun sampayuan. So, ano po ang unahin natin? Ano po ito? Yan po yung pie cake. So, meron siyang chickpeas sa loob, sweet banana, tsaka muscovado sugar with vanilla ice cream. Tsaka, pag sinabi kasing Thai, di ba, popular sa kanila yung blue turnip kasi aside dun sa may health benefit, very appetizing din siya pag sinama sa... Ito yun. Opo, pag sinama sa... Ay, kinakain to? Yes. Kinakain. Pwede, ginagawang salad din. Kakainin ko yan mamaya. Ano po susunod? Ito. Ano po ito? Ito po yung sa Rain Omis ukoy. So, bale, meron siyang spring onion. Tapos yung vinegar namin dito, sukang Ilocos talaga, authentic. Supang Ilocos. Yes po. At saka, rice flour, purong rice flour. Kaya ganyan po yung texture niya. Yan yung magpapa-crispy. And then ito po? Ito naman po from Wanatay. Ito yung bestseller namin. This is pad thai na shrimp. Ito yung pad thai. Yes. Pad thai na shrimp. Opo. Since, di ba, dito sa Binmali, marami tayong mga seafood. Opo. Yung mga ibang customer namin, may nag-request na chicken. Ang daming hipon dito? Yes. So, meron po kaming chicken. Nakakausap sila. Tapos, ito, chicken. Yes, chicken. Tapos ito, hipon. Opo. Bale yung ano namin, mga pad thai noodles namin, or pad thai, pwede siyang i-adjust depende sa kung Gusto anong ng level customer. ng spiciness. And then, ito. Ito naman po sa Rain Omis Authentic Vegan Empanada. Ito yung pinaka-bestseller namin special kasi pasok sa budget ng mga kabataan na yun. Magkano po siya? For 55 pesos, meron na po siyang vegan longganisa, papaya and cabbage, tsaka egg sa loob. Yan 55 pesos lang. Punta kayo dito. Yan. Marami din nagtatanong bakit hindi daw orange. Bakit hindi ba? Bakit ba hindi orange? Opo, pag sinabi po kasing authentic vegan empanada, ito po ang color niya. Pag sinabi nating orange, sa Ilocos Norte or Batak po talaga. Yung orange. Yun po yung pinagkaiba ng aming vegan empanada. Ito, tatry po natin yung vegan empanada. Punta po kayo dito sa Wanata.